habang nagkakaroon ng pagdinig sa Senado ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ang komite ni Bato de la Rosa, uh, nagkakaroon din ng separate hiwalay na press conference pero virtual, virtual lang na press con, si Congressman Arnie Teves. Ang una kaagad na tinanong sa kanya dito kay Arnie Teves sa ginanap na virtual press conference, bakit daw hindi pa rin siya umuwi ganong may assurance na mismo pang ang presidente ng Pilipinas may assurance na assured siya ng kanyang security ganon din ang uh, DILG assured din daw yung kanyang security bakit hindi pa raw siya nagde-decide umuwi Bunyog, bunyog na kasama ka Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa Luzon, Visayas, Isa pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog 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 So ito mga kabunyog, mga kababayan ang ini-insist ni ano ni Arnie Teves, tulad ng lagi niyang sinasabi, hindi siya makauuwi kasi delikado ang security niya. Ah, ah delikado ang ah, seguridad niya, baka daw patayin siya. Ngayon, tinanong sa kanya, ay presidente na mismo ang nagsabi na ina na yung security niya. Ngayon, ang sagot naman ni Arnie Teves doon ay eh, bakit si ano bakit daw si Digamo napapagaligiran na ng pulis at army, wala namang nagawa, hindi naman daw na ipagtanggol. O, oh, yan yung mga, ano diyan yan yung mga sinasabi nito ni Arne Tebes. Sir, but the President, noong po nakarambuan, sinabi niya na ina-assure niya yung inyong yes. uh, safety pagbalik niya sa Pilipinas. Actually, uh, yung yung isang airport ay uh, pwede niyo para gamitin para po sa inyong pabalik. At sinisiguro niya ang kaligtasan po ninyo pagbalik yung purikos sa Pilipinas? Bakit hindi nila na siguro yung kaligtasan ni Digamo? Kaya nila yun, di ba? Ba't hindi nila siguro yung kaligtasan ni Digamo? If they can answer that question, I'll go home. Okay. Kung good afternoon, Lawrence Tanhoko. ko, uh, sir, linawin ko lang. Sabi po nila, uh, isa sa reason kung ba't yung niyo umuwi is takot daw po kayong maaresto. Totoo po ba ito? Ba't ako matatakot ma -aresto? Wala naman akong kaso. Thank you, sir. Ang, kinaka ang kinakatakutan ko is the foul play. Foul play is, di ba, at na kinabahan rin ako na nung sinabi ni presidente na ang punot dulo nito ay the gum case. Baka hindi lang nakarating sa kanya nanawagan ako December 28 and January 11, 2023. Sabi ko na na may operation laban sa akin na yung bahay ko ipaparate at lalagyan kung walang laman natural, malinis na yung bahay ko. Alam ko na i-raid -ir eh. Eh kahit naman nung hindi na malinis naman dahil lahat ng baril ko may lisensya. Oh, ano nangyari? Nangyari nga. Ni-raid nga yung bahay ko. Nilagyan pa ng granada. Oh, so, oh, ko, okay. like Hello? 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 Hello. Hello? Hello? Yeah. Oh, so yun nga. So, again, yan ang kinakatakot ko ang foul play. Meron kasi akong intel na ang balak pala nila doon sa pag upgrade ng bahay ko, may, may, huli ko na nga nalaman eh na may instruction pala doon na sabihin lang, lumaban ako, pinapabaril nila ako. Thank you, sir. Kong, good afternoon. Si Johnson okay. Johnson Manabat from ABS-CBN. Hoy, okay, Johnson, kumusta? Opo. Congressman, Hi, John. how are you? Opo. Ano pong kukonvince inyo na finally umuwi na ng Pilipinas? Hindi ho ba sa partner presidente na nag-assure ng kaligtasan po ninyo? And, second question, hanggang kailan kayo mananatili sa labas ng Pilipinas? Kanina, sinagot ko na yan. I said, I'll go home when I feel safe. If they assure me of being, keeping myself safe, My question is, how come hindi nila naprotektahan si Digamo na saan na army yung nagbabantay? Opo, pero Congressman, yung statement po ng Presidente after na nung ambush kay Digamo, hindi ba sapat yung galing po mismo sa Presidente na sinisiguro ang kaligtasan nyo para umuwi kayo ng Pilipinas? Sino nga magbabantay sa akin? Who's gonna watch over me? Army and police? That's my question too. Sinong magbabantay sa akin? Army at police. Yeah. Dahil ang tatanong ko rin, pakitanong rin sa kanya, sinong nagbantay kay Digamo? Army at police, di ba? Sana yung tao ngayon, nakalibing. You know, an assurance is an assurance. But, alam ko kung ano yung totoong safe at ano yung hindi. Ba't naman ako hindi uuwi, di ba? sino naman ayaw umuwi? OFW nga, gustong umuwi. Ako sa tingin ko, ano mga kabunyog, siguro kayo, sumasang-ayon din kayo, ano, uh, hindi, wala talagang balak umuwi yan. <laughs> Walang ba balak umuwi yan. Hindi naman yan dahil sa security. Tama yung tanong kanina. Ako sang-ayon ako dun sa tanong kanina ng media eh. <laughs> Ang sabi ng media, hindi kaya dahil ayaw mong uwi, dahil takot kang maaresto? Nila, uh, isa sa reason kung ba't ayaw niyong umuwi is takot daw po kayong maaresto. Totoo po ba ito? Ba't ako matatakot maaresto? Wala naman akong kaso. Oh, Yun. <laughs> na, na ano nyo, mga kabunyog? Takot, hindi naman daw siya takot maaresto. Ang takot daw siya mamatay. Pero sa totoo lang, sinong papatay sa kanya? <laughs> sinong papatay sa kanya? Kung uh, kung ang kampo ng DIGAMO, ako ah, ah, tayo na mga alam naman natin ang sitwasyon. Ang DIGAMO, bagamat politiko na rin yan sa Negros Oriental, wala namang private army ang DIGAMO na magagamit na sarili niya. <laughs> Walang kakayahan ang DIGAMO. Wala siyang private army. Uh, anong gagamit? Ang DIGAMO, kung mayroon man siyang uh, security nung panahong governor siya, yan yung pinu-provide ng gobyerno. Siyempre, yung pinu-provide sa kanya ng PNP, ng Army, yung security niya bilang gobernor. Pero, si Digamo, walang sariling private army. Kaya, sino naman ang papatay kay Tebes kung papatayin siya? <laughs> ah, wala. Mas matindi pa nga, no? Kayo, ikumpara nyo mga kabunyog. Nung doon sa Mindanao, si Ampatuan, o, oh, mas delikado pa yung lagay ng ampatuan. Sa tindi ng ginawa ni ampatuan na 52 ang pinatay, 52 ang pinatay, at talagang matindi ang labanan nila ng manggudadato doon, ay sa Mindanao, alam naman natin, talagang ang labanan doon ng mga politiko, baril sa baril. Doon talagang may mga private army. O, bakit na secure si ampatuan? Yung, mag, yung, yung, ano, yung amang ampatuan, yung anak, sa kasisaldi ang patuan nung dinala sila mula sa ano eh, mula sa Maguindanao papuntang Manila, delikado 'yun. Kayang-kaya silang iambus ng kampo ng ano, ng Mangguda dato. Kasi doon talagang may mga armed groups doon. Aside sa private armies, may mga armed groups, may mga MILF, may BIFF, mas delikado yung lagay nila ang patuan noon. Kaya lang anong ano, nakaya pa rin silang i-secure. Kaya kasi ang gagawin lang naman sa kanila, i-secure para madala sa either sa NBI o kaya sa ano either sa NBI o kaya sa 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 kulungan kung saan sila i-detain, ay itong si itong si Tebes pag ito ng mga army ng PNP nandiyan yung assurance ng presidente secured naman talaga siya eh. pero ang hindi sa kanya maisi-secure ng presidente hindi sa kanya maisi-secure kasi ang hinihingi niya, ang hinihingi niya, hindi naman talaga security. Hindi. Ang hinihingi niya, yung assurance na hindi siya makukulong ay hindi naman, hindi magbibigay ng ganun assurance ang presidente at ang speaker. Kaya kausap niya si Romualdez. Kausap niya ang presidente. Hindi naman sa kanya ibibigay yung assurance na hindi siya makukulong. Pero yung security na pagdating niya ay isisecure siya, walang mangyayari sa kanya, pero diretso siya sa ano? Kulungan. Diretso siya sa kulungan. Ngayon, bakit ba siya didiretso sa kulungan kung wala pa namang warrant of arrest? Uh, ano yan eh, may kaso siya sa illegal possession of firearms and explosives. Kapag na decision na kasi yung illegal possession of firearms and explosives for resolution na yon eh. For resolution na yon. Ibig sabihin di decision na na yon. Pag nag-decision doon sa illegal possession of firearms and explosives, na mayroong probable cause kontra sa kanya. Uh, I-issuehan na ngayon ng warrant of arrest si Tebes. Pag inisyuhan siya ng warrant of arrest doon sa illegal possession of firearms and explosives, kung tutuntung siya sa Pilipinas, diretsyo na siya sa kulungan. Yun yung mangyayari dyan. Uh, yung sinasabi na wala pa namang warrant of arrest sa kanya, darating yan. Ako nakikita ko sa susunod na mga araw, lalabas ang warrant of arrest kontra sa kanya. Sa, para saan? Hindi para sa pagpatay kay Digamo. Kasi yung pagpatay kay Digamo, wala pang nakasampang kaso sa kanya doon. Pero may nakasampa ng kaso kay Tebes tungkol doon sa illegal possession of firearms and explosives. Yung explosives, no bail yun. Kaya ang mangyayari, sa ngayon, nagdidinig na doon, nagkakaroon na ng preliminary investigation doon umaattend doon yung kanyang mga abogado. Ngayon, yung kanyang abogado, umaattend doon. Pagka naglabas ng warrant of arrest doon sa illegal possession of firearms and explosives, pag umuwi siya ng Pilipinas, aarestuhin siya. Hindi dahil sa digamo, dahil doon sa illegal possession of firearms and explosives. Kasi for resolution na yon ng prosecutor at kung maglabas ng probable cause, ipafile yon sa korte. Kaya yun yung nakikita ko. um uh, Matagal kasi yung tungkol kay Bigamo kasi doon suspected mastermind siya. Hindi pa na, hindi naman siya caught in the act. Hindi naman siya uh, arestado sa hot pursuit. So pag doon kay Digamo, hindi siya pwedeng madaliin doon na ma-aristo. Pero tandaan natin, mayroong separate na kaso na isinampa sa kanya. At yun ay ang pagpatay. Yun ay ang pagpatay kay ah, hindi, Yan yun ay yung illegal possession of firearms and explosives mauuna yun na ma-resolve. Pag na ’yon yun ng DOJ Panel of Prosecutors, isip, uh, nagkaroon ng probable cause sa illegal possession of fire, firearms and explosives case, sasampaan siya ng demanda sa korte. mai siya ng warrant to arrest. At yun yung pwedeng magamit sa kanya pag uh, dumating siya sa Pilipinas. Kaya sa totoo lang, hindi siya takot na patayin. Hindi siya takot na patayin. Alam niyang hindi siya mamamatay. Sinong papatay sa kanya? Ha? Wala. Ang Digamo, walang private army. Walang kakayahan ang Digamo na patayin siya. Saka sa tingin ko, yung assurance sa kanya ng presidente at ng PNP na isisecure siya, isisecure siya. Pero hindi papunta siya sa pagkakakulong. Yun ang hindi maisip ni Tebes na makukulong siya. Lagi niya nang sinasabi, bakit ako magpaparesto? Bakit ako magpapakulong? Wala naman akong sala. Yun ang sinasabi niya. Kaya hindi lang hindi ito issue, hindi ito issue ng uh, security. Issue ito ng liberty. <laughs> Yan po ah. Issue ito ng liberty. Hindi ito issue ng security. Ang sinasabi ng liberty, yung kalayaan niya, ay ngayon astig siya. O, lalo pa nung congressman siya, nai-enjoy niya ang lahat sa buhay. O ba? Diba? O, ang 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 uh, na enjoy niya ang lahat ng luho sa buhay. Siya pa nga ang nagsabi na matagal siyang nag uh, nalulong sa drugs. oo yung mga ano niya, may siyang chopper, mayroon siyang private na iluan ko may private jet ito. Marunong siyang magpa mag uh, ano ng eroplano kasi pilot daw siya eh. O tapos ano siya, ang ganda ng bahay niya, nai-enjoy niya lahat, lahat ng luho. oo mawawala yun lahat sa kanya hindi niya na yun mai-enjoy kasi makukulong siya. Oh. So ang pinaka problema dito, hindi lib hindi security, liberty. Hmm? Liberty, yung kalayaan. Yung kalayaan mong mabuhay ng malaya na nakakagalaw ka, nakakabyahi ka, nakakapunta ka kung saan, kasama mo ang pamilya mo, nai-enjoy mo ang buhay, yun ang mawawala sa kanya. <laughs> okay, napakayaman mo. O mayroon ka pang pa chopper na sarili, helicopter na sarili para kang si Chavit Singson. O ang yayaman ninyo. 'Di ba? Ang dami pera. Ang dami nilang pera, ang dami nilang properties. Ang gaganda ng mga sasakyan niya. O. Pero wala na 'yan. Wala na 'yan. Ang problema dito, liberty. O 'di ba? LBJ's day, liberty. Iba ang liberty sa security. Ha? Kaya di ba nakalagay sa ating konstitusyon, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. di ba? Ulitin natin ha, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. O, ang life, buhay. Ang liberty, kalayaan. Ang property, ari-arian. Sa ngayon, nai-enjoy niya ang buhay niya. Nai-enjoy niya ang kalayaan niya, liberty. Nai-enjoy niya ang property niya. Ang dami niyang property. oh, di ba? Pag umuwi siya ng Pilipinas at mayroon ng warang tumare sa kanya, siguradong aarestuhin siya. Makukulong siya. Mawawala ang kanyang liberty. May property pa siya. <laughs> may property pa siya. Pero hindi niya na rin niya yan may enjoy property niya kasi wala na siyang liberty. Mayroon pa siyang life. Buhay pa siya. Pero napaka-importante lang liberty. Ganon din si Bantag. Ganon din sila Bantag. Ang pinag-aanoan niyan, liberty. Liberty. Yan. Kasi kahit napakayaman mo. O tingnan mo si Halosos, tingnan niyo si Halosos. Tingnan niyo si Halosos. Napakayaman ni Halosos. Pero nasangkot siya sa rape. Ha? Nasangkot siya sa rape. Statutory rape kasi bata yung ni-rape. Bata yung ni Raitt. Ya, ang yaman niya, bilyonaryo. Anong nangyari sa kanya? Nakulong. Nakulong. O yun, nawalan siya ng liberty. <laughs> si ang patuan, napaka makapangyarihan nila sa Maguindanao. Akala mo walang katapusan yung kapangyarihan nila. So anong nangyari sa kanila? Sa kanila, mag-aama. Ha? Sa kanilang mag-aama. Nakulong sila. O, anong nangyari? Doon na nga nakulong sa, doon na nga namatay sa kulungan yung ama nila eh. Yun, anong nawala sa kanila? Liberty. Liberty. Yun ang nawala. Kaya, ganun din, ganun din sa isang panahon, sila Arroyo, sila Enrile, sila Jinggoy, sila Rebilla. Ang dami nilang nakurakot. Pero may panahon na nakulong sila. Anong nawala sa kanila? Liberty. <laughs> yung kalayaan. oh yung kalayaan. Yun ang hindi maisip ni ano, hindi maisip hindi kaya yun ni Tebes. Hindi kaya yun. Ganon din si Bantag. Kasi makukulong sila. Makukulong sila. O. Kaya yung kahit pa anong assurance, presidente na nga ang nag-assure sa kanya ng security. Hindi, sabi niya, ta, sabi niya, kahit sino namang kahit pa may army diyan, kahit may PNP diyan, hindi ako masisecure niyan. Ay pagkaganoon ang statement mo, sino pa naman magsi-secure sa iyo? Yun lang naman ang pwede mag-secure sa'yo. Army, PNP. O. Sino pa ba ang gusto mong kuna ng assurance, ng garantiya na hindi ka sasaktan? Presidente na ng Pilipinas ang nagsabi, hindi pa rin. Pero sabi niya talaga, sabi niya, bakit ako magpapa-aristo? Mayroon siyang sinabi niyan. Ito. Pag may warrant ba, susuko ka? O. Panuuri natin to akala ni Sir na uh, let's say mag-go uh, on nga itong uh, let's say yung uh, uh, investigation at makasuhan kayo, maglabas ng warrant of arrest, uh, kayo ba ay e willing sumuko? But ako susuko, wala akong kasalanan. Exact. And exactly. dali na makasih maglabas ng warrant sila lang gumagawa ng what di ba? O 'yon, narinig niyo, mga kabunyog, mga kabayan, but ako susuko, wala naman akong kasalanan. O talagang wala itong planong ano? Wala itong plano Uh, parang, bantag din yan, di ba? Pareho rin ng bantag. Hindi ako susuko. <laughs> o, di ba? Bakit sila hindi susuko? Kasi ayaw nilang makulong. Talagang yun ang issue doon. Ang issue talaga doon, hindi nila maisip na makukulong sila. oh sabi nga ni Shaik ah, kanino ba tong sinabi? O, di ba si Mayor Sanchez, ang yaman-yaman noon, makapangyarihan din. oh pero nang ma-involve sa rape, di ba, yung rape kay ano, Aileen Sarmenta, sa Kakay Gomez, o oh, nakulong, nakulong ng matagal. Hindi maiisip yan ni Tebes. Ang ganda-ganda ng buhay niya. Ang yaman-yaman niya. ba? Diba? So, mas doon na lang siya sa ibang bansa. mai enjoy niya pa doon. Kaya, kaya lang, yun na nga. Yun na, syempre, uh, pa patago-tago na siya. Paglaglabas na ng warang to Bares na hindi sila sumuko, fugitive na sila, pugante. Katulad din ni ano? Katulad din ni Bantago. Yan ah. Bagamat hindi sila nakakulong, limitado na rin ang kanilang mobility. O oh, restricted na rin ang liberty nila. Kaya alam niyo mga kabunyog, kami sa ano, kami sa mga abogado, pag nag-aaral kami, napaka-importante yung liberty. Kasi yun yung ipaglalaban mo. Kaya nga ayaw mong makulong ang kliyente mo eh. Mayaman man yan o mahirap, Ayaw mong dapat ipaglaban mong wag makulong ang kliyente mo kasi mawawalan siya ng liberty, makukulong siya. Di ba? Yun yun. Ah, kaya no person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law. Yun. Ang nangangambang mawala sa kanya hindi life. Kasi hindi naman siya papatayin. Hindi wala rin naman tayong death penalty. Odi di assured siya sa kanyang life property ah ano siya assured din siya sa kanyang property kasi ang property lang naman na pwedeng makuha sa kanya yung mga ni ninakaw yung mga property na ginano na produkto ng krimen yun ang pwedeng mawala sa kanya ay mahirap-hirap naman mawala sa kanya ang property niya ah pero mababawasan ang property niya kasi sisingilin siya ng malaki ng kanyang abogado <laughs> kaya yung property niya intact pa yan. Ang, mad, ang ang mawawala sa kanya liberty. Liberty. Kaya lang sa buhay kasi ng tao importante ang life, importante rin ang liberty. Kasi kung may life ka nga, buhay ka nga, wala ka namang liberty, wala rin. Kaya nga 'di ba ang speech ni ano, "Give me liberty or give me death." Oh, 'di ba? Kay Patrick Henry Bayon. Ah, tama ba tayo yung mga <laughs> Give me liberty or give me death. Yun. Ganun kahalaga ang liberty. <laughs> ha? Kaya, kaya, ang mga mahihirap, wala man silang property, pero mayroon silang life at mayroon silang liberty. Ay kung mayroon ka ngang property, napakayaman mo, wala ka naman liberty, wala yun. Yun ang ayaw mawala ni ano ni Arne Tebes, mga kabunyog. Pero kahit na hindi siya sumurrender, kahit hindi siya umuwi, delikado na ano siya, malilimit na ang kanyang mobility, ang kanyang movement. Okay, o sige mga kabunyog mga kababayan, mabuhay po tayo, mabuhay po tayo. Itaguyod ang katotohanan. Bunyog, bunyog, na kasama, bunyog ka na kasama ka. Bunyog, bunyog kapag buklod ay may, may pag-asa. Kusong Visayas, Mindanao, isa ang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog.